Bentahan po ng bulaklak sa Dagupan City, lumalakas na mga flower shop po, kanya-kanyang pakulo para sa darating na Valentine's Day. Para sa report na yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Roses are red, violets are blue. Lahat hahamakin, makuha lang ang matamis na I love you. Ikaw, idol, handa ka na ba para sa paparating na Valentine's Day? Dahil kung hindi, maraming patok na pakulo ang ilang flower shop dito sa lungsod ng Dagupan na akma para sa iyong minamahal. Unti-unti nang dinaragsa ng mga parokyano ang ilang flower shop sa lungsod ng Dagupan 5 araw bago ang pagtiriwang ng Valentine's Day. Ayon sa ilang florist na nakapanayam ng IFM News Dagupan, marami na ang nagpareserba ng kanilang mga bouquet bilang pagganda sa araw ng mga puso. Inaasahan din umano ang pagdami pa ng mamimili mula ngayon hanggang sa mismong Pebrero 14. Dagdag pa rito, mararamdaman na rin ang unti-unting pagtaas ng presyo ng mga bulaklak, lalo na ang mga mabentang bouquet of roses na karaniwang hinahanap tuwing Valentine's Day. Okay lang naman, dami na rin order. Marami na pong nagpa-reserve Oo, para sa Valentine's. as early as now. Bukod sa tradisyonal na bulaklak, kanya-kanya na ring alok ang ilang flower shop ng iba't ibang pakulo para sa Valentine's packages tulad ng chocolate bouquet, money bouquet, phone in a bouquet at maging mga laruan na nakabouquet na swak naman para sa kalalakihan. Sa kasalukuyan, naglalaro ang presyo ng mga bulaklak sa 250 pesos para sa sunflower bouquet at 100 pesos kada peraso ng sunflower. Samantala, ang rose bouquet ay nagsisimula sa 400 pesos habang 100 pesos naman kada peraso ng rosas. Bukod sa fresh flowers, available din ang mga dried satin flowers na nagkakalaga ng humigit kumulang 750 pesos. Pati na rin ang crochet flowers at fussy wire made flower bouquets na mas tumatagal at patok sa mga nais ng alternatibong regalo. Para naman sa mga nais dumalaw at magdiwang ng Valentine's Day sa puntod ng kanilang mga mahal na yumao, mabibili rin ang mga bulaklak na nakapaso sa halagang 150 pesos. Inaasahang tataas ng nasa 100 pesos ang presyo ng mga ito sa mismong araw ng mga puso. Habang papalapit ang araw ng mga puso, patuloy na lumalakas ang bentahan ng bulaklak sa Dagupan City. Patunay na sa iba't ibang anyo, buhay ang tiwa ng pagmamahalan maging para sa mga minamahal na kapiling pa o yaong patuloy na inaalala. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak Ay FM. IFM News. IFM News. IFM News.